What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa From the TV channel. So yun nga pala guys, for today's video, gagawa tayo ng kulungan ng biik, yung 5 biik guys na binili natin. So yun yung gagawin natin guys ngayong araw. So ayun, bale nakapaglagay na kami ni Papa nung kahapon, nakapaglagay na kami ng poste, saka ilang pirasong paikot at tawag doon, basta paglagay kami guys, ito ang tawag doon sa paikot na yun. So ayun guys, pero ngayon bago tayo magsigawa, pakainin mo natin yung mga alaga natin manok. Pero yung aso guys, napakain ko na yung manok lang, yung mga alaga natin manok, pato, saka pabo. So ayun guys, ito yung sila. So ayan. Bali ito guys yung natin, yung saso natin. Medyo guys may sipon. Siguro dahil sa panahon ngayon ay medyo maulan tapos mainit ng konti, ulan naman. So ayan guys yung mga saso natin. So ayan, yun sipon guys, ayun. So, pero guys, pinapainom ko ng bitrasin yan guys. Nilagay ko sa tubig. So, yun yung pinapainom ko. So, ito yung mga manok natin guys. Yan. So, yun guys, tara, pakain natin yung mga alagaan ng mga manok. So, kuha tayo ng kuha tayong feeds. Kasi guys, naubos na yung dito yung mais. Pero ako, kaya kumuha ko na bumili ako ng feeds guys. So, ito yung pakain natin dito sa mga alagaan ng manok. So, yun guys, tara, pakain natin. So, ito yung guys, So, yan. Kurok ko. Yan guys, mga manok natin. Kurok. Kurok ko. Kurok. Kurok. Check ito guys. Check ito guys, bigyan natin to. So dito muna guys para wag masyadong yan. Saka natin lagyan dito sa baba. Ayan o. Ayan guys. Meron na dito sa loob o. Kruk o. So yun guys, malapit na mga itog yung guys yung sanay native guys. Yan o. Yan guys sila, malakas kumain guys. Medyo madumi lang kiluwa natin guys kasi hindi pa makapaglinis. Ayan. Yung mga laga natin guys, dami na Ayan guys, malapit na mga itlog. Nagano na. Ayan yung mga laga natin guys, dami na Kaya lang guys, maraming sipon. So yun nga yung problema natin ngayon. Maraming sipon. So ito nga guys, meron ako ditong naka-quarantine. Kasi may COVID guys. Hindi, may sipon guys, kung yung piraso na to. So yun. Wala pa ako nagagawa guys na malaking kulungan. So dito muna sila. Tapos pinapainom ko guys ng bitrasin. Bitrasin gold, ayan guys. Ayan, pinapainom ko. So yun, ayan guys, may mga sipon talaga. May mga halak. So yun yung guys. Hinimuli ko muna sila doon sa marami para hindi makahawa. So ayan. Pero guys, gagawa tayo ng kulungan sa mga susunod na araw. Ngayon medyo busy lang guys. So ayun, yun yung plan natin. So yun guys, ito nga pala guys yung timpla tayo. Timpla tayo para dun sa yung isa nating manok na guys, yung saso. So kasi yung guys meron talaga silang merong halak. So sipon, yun. So yun guys. So tara, timpla tayo dito ng yan. Hindi yung tama siguro to. Tapos ayan. Ito guys, agad lang konti lang. Malinis sa tubig yan guys, malinis yan. Yun, tama na yan. So yan. Haluin natin, haluin. Tapos igatin doon sa inumin. So yan. Ito guys, medyo madumi, pwede na yan. Ayan. Ayan muna, inumin nyo kasi may sipon kayo. So yan. So yan. Sige. Pasok.
So yun guys, kapasok isa. Tanggalin ko yung mamaya. Delikado yun, baka tirahin ng tirahin. Pero yung isang pabo guys, na isa, medyo may sipon din. So, ayun, baka susunod na araw, i-quarantine natin. So may tirang gamot guys. Igatin doon sa ano. Ito, may tira. Yun o, minum agad sila o. Yung labas. Guys natin dito, may tira pang konti. Yan. Yun, labas na. So yun guys, ang ating saso. Siguro mamaya guys, linisin natin yung kulungan nila. Medyo madumi na. Alisin natin yung mga dapat alisin dyan. Yung mga kakalat doon, gilid. Yung paitlog natin, alisin natin doon guys. Kasi hindi pa sila mangingitlog eh. Matagal pa. Hop, hop, hop. Alik dyan. Ayan guys. Oops. Tsaka ito guys oh. Nakita nila yung ano, yung patuka ko. Labas. Busog na, pwede na yan. So guys, tama na muna yun. Tama na muna yung pagkain nila sa kanila guys. Marami na yun eh. So, para ano, makakain din sila sa labas. Para makapang ano lang sila, manginain sa labas yung tinatawag natin yung mga ano, yung mga natural na pagkain, mga insekto. So yun guys, muna tama na. Binigyan ko lang sila ng konting pagkain na feeds. Pang-suporta lang guys, pang-suporta lang yun. Pang-suporta lang sa kanila na hindi sila magutom. Tapos guys, ito nga pala, ayan. Ito nga pala yung pagkain ko sa isda. So ayan, bigyan natin sila guys. Ito yung binili ko para sa isda. Ayan o. Ito guys, pinapakain ko rin ito kasi para mabilis lumaki. Ayan o. Yun. Yun o. Ayan guys o. Oh. Ang lulupit kumain. Ayun, konti na agad oh. Paubos na agad yun. Lulupit guys oh. So yun guys, konti na lang agad yung nilagis kong ano. Pero tama na muna guys. Huwag natin silang masyadong pakainin ng page. Hayaan na sila guys kumain ng mga lumot-lumot, yung mga nakain sa gilid-gilid ng fish pond. So tama lang yan. Isang ano lang, isang takot lang. Tapos may hapon ulit. Umaga at hapon ko sila pipakain guys yung isda natin kasi yun nga, para hindi naman sila magutom masyado. Although nakakain sila mga lumot, so yun, mga kangkong. Pero binibigyan ko pa rin ng, ng feeds para naman parang snack, parang gano'n. So yun guys, ito nga pala guys yung yung ipakita ko sa inyo yung yung gagawin namin ni Papa na kulungan ng biik. So yan. So ito pa guys yung kulungan natin. Ayun nga pala guys yung balon na ginawa natin, ang daming tubig. So ito guys, yan sabi ko sa inyo, kulungan ng biik. Ayan. So yun pala yung progress guys ng natin. Kahapon namin ginawa ni Papa yan. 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 Ang ilalagay natin ito guys na biik is 5 piraso. Medyo malaki siya sa 5 pero mas maganda nga yan. Para pag nag-upgrade tayo kung ilang biik ang ilalagay natin, kasya. So ayan. So ayun guys, ang posting natin ay yung mga kahoy lang tsaka kawayan. Marurugi. So nabili ko siya kay Nanay Elsie. Shout out kay Nanay Elsie Grutas. So ayan. So Nanay ni Lester. So ayan, Lester Grutas yung boss ko. So ayan. So ayan, pero 10 piraso lang to guys eh. So sana magkasya na kasi tatlong yung pinakapuno ginawa namin poste tsaka yung iba pangbakod sa gilid. Sana magkasya na yung 10 piraso guys. So ayan. Pero dito pa lang guys yung mga 5 piraso pa lang yung nahakot namin. So ayan. So siguro guys ang sukat nito is nasa 1, 2, 3, 4 meters by 2.5 meters guys yung size nito. So sana magkasya na yung budget namin guys. Medyo limited lang guys yung budget namin guys. So yung budget natin pala guys is nanggaling kay kapatid Tales, Charlie Salvacion, tsaka yung girlfriend niya na si Michelle Morales. So ayun guys, nag-sponsor ng pampagawa natin ng kulungan. So ayan, salamat kapatid. Ayan, mga solid na suporta
supporters natin sa ating From the TV channel, sa ating mini farm. So ayun guys. So ayun guys, mamaya ulit pagdating ni Papa, ipapatuloy namin yung paggawa ng ng kulungan. So ayun. So ayun guys, good morning. So ayun, pag-vlog ko tayo ngayon. So kasi guys, sa hapon, hindi ko ituloy yung vlog ko kasi nagpunta ko ng Sorsogon City, kasama ko si Pitch and Ryan. So ayun guys, pero sila Papa, medyo nakapagawa na ng konting improvement dito sa kulungan natin ng biik. So ayun guys. Ayun guys, meron ng tawag dyan, yung paikot, tapos yung gano'n. Tapos yun guys, lagyan na lang kasaw, tapos yung bakod sa baba. Tapos ito guys, nag-aakot kami ng bye-bye. Tawag dito sa buhangin guys, buhangin. So ayun yung ginagawa namin ngayon. So ayun guys, so yun nga pala guys, ito nga pala yung biik natin dito. Nilipat ko na guys. Ito na siya. So ayan guys, mga biik natin. Ayan guys, kanina pa nag-aaway yung isa, tsaka nag-aaway silang dalawa. So ayun guys, yung mga biik natin, gaganda oh. So yung isa pa. So guys, 5 piraso. So yun yung ginagawa natin ng kulungan ng biik guys. Ito yung mga mark natin. Yan guys, hindi ko pa pinapakawalan kasi hindi ko pa na baka kasi makawala. Kaya hindi ko pa pinapakawalan yun. So yun guys. So yun guys, tara, magkako tayo ng buhangin. So sila Eman, tsaka si Joven, nagsasako doon ng buhangin. So ito guys yung kalabaw natin. Ayan, kalabaw. So yung kalabaw ito yung gagamitin guys para pag makapaghako tayo ng buhangin. So ayan guys. So yun guys. Magmanobra tayo ng ito. Yeah. So yun guys. Sobrang tagal ko nang hindi nagagawa to guys. So baka hindi ako marunong. Yeah. So yun guys. Nalagay ko na yung panghakot natin. So try natin kung makakapag-manobra pa tayo. So yun guys. So ligatin dito sa may liig niya, sa may ulo. Tapos guys, sakay tayo dito. Yan o. Yan. Yeah. Yan guys, try natin. Kung marunong pa tayo mangalabaw. Yan. Pero mamaya guys, Yan guys, baba tayo, medyo mataas. Baka mahirapan yung kalabaw. Ito guys, yung sitaw natin dito, pinadaanan ko na guys kasi walang ibang daanan eh. So guys, sakay tayo ulit. Yeah. So yun guys, ating kalabaw. So tayo nakasakay lang tayo. Yan guys, matagal ko hindi nagawa to, siguro mga nasa 8 years na guys. Kasi nung naparay na ako sa Manila guys kasi kaya wala na akong experience ng ganito, ngayon lang ulit. Yan guys, baba tayo. Paket na Hey! Ito guys, yung medyo mahirap dito pag nasa dito banda para malalaglag yung yung sakayan. Hey! Mommy finger, where are you? Ayan guys, medyo ayan guys, dito lang mahihirapan yung natin. Yung kalabaw kasi sobrang pataas siya. So, pero buti nga guys, yung packet niya walang laman. Puro sabaw. Hindi, walang laman siya yun.
Ayan guys, siguro mga limang balik pa tayo nito guys. Ang karga natin mga 3 piraso lang na buhangin. Ang alay guys. Ayan guys, dito tayo mag-akot guys. Ito yung ano natin. Ito yung kalabaw natin oh. Okay, fire. Ano ka na? Paano doon tinggal pa? Ang gani? Tingin mo lang dito lagi. Luto na siya ngayon. Ito ako. Yan. Ano ba pa ko naman? Dahil lagi yan. Ay, hindi na maulog. Hindi magiging maulog ba no? Yan guys, tali natin. Ay, tumakita ito dyan. So yan guys, secure natin. Ano na? Para hindi malaglag. Gari ka lumoy. Bakit kayo ito? Hmm? Marabot din. Ako lang taga... So yan guys, good na. Tara. Hey! Psst. Hey! Yan guys, konti-konti lang. Para di mahirapan yung kalabaw natin. Yan na. Ikaw, kumuya mo. Yan mo? So yan guys, marunong pa mag-drive ng konti. So ayan. Ayan guys, mamaya ulit. So yan guys, karton na dito sa ating pinagkagawa ng ano, ng kulungan. So yan guys, yung buhangin. So tara, ano din. I-diskarga. Yan, diskarga. So guys, tara ulit. Ha. Ayan, medyo mayroon pa guys, daming karang. Ayan guys, nag-aaway guys oh. Ayan. Ayan guys, kanina pa nag-aaway yan eh. Ayan guys, tara. Hey! Hey! Bantay aja, bantay. Ayan guys, nag-aaway pa rin yung ano. Nag-aaway pa rin kasi yung dalawang bit. Ejay, bantay yan. Hindi ko lang guys bakit nag-aaway yun. Nag-aaway, hindi na mag-aaway yun. Siguro na nanibago sa area. Yan guys, mamaya ulit. So yun guys, kakatapos lang namin maghapot nung buhangin tsaka semento. So ngayon guys, hindi ako napag-vlog. Kaya kahalo na kami dito. Sobrang pagod guys. Ang init. So ayan, nakapaghalo na kami. Tapos guys, nalagyan ni Papantrapal kasi Eman, ayan o. Ayan na yung natin guys, para sa kulungan. Pero meron pa ito guys pag dito sa para yung tapuyas, yung sa tawag doon. Basta yung excess na sa ulan, maglalagay pa tayo dito noon. Ito guys, nakapaghalo kami dito. Ayan. Si Boss Eman, si Papa, ayan.
So yan guys, malapit na matapos yung ano natin, kulungan ng baboy, biik. So yun yung update guys. Hindi ko guys na vlog kanina yung paghahakot ko ng ayun, yung umpisa lang paghahakot ng buhangin tsaka semento kasi sobrang hirap guys. Hindi mo mahawakan yung tali ng kalabaw tapos nagkakabirya pa na nalaglag sa gilid. So hindi ako pag-vlog sa iba guys. Pero ito guys, patapos na rin. Ayun, sinisimot na lang na Eman yung ano, yung konting buhangin tsaka yung hinalong semento. So sayang din kasi. So yun guys, yun yung update sa natin. Yan. So maya maya pagluto na yung ano, yung semento natin tsaka buhangin, pwede nang haluin. Haluin na yan guys. Tapos flooring na tayo, magpo-flooring na tayo guys. So yan, medyo slant lang ng konti para diretso lang yung ano, yung dumi ng baboy tsaka yung mga tubig papunta doon sa gilid. So yan guys, yan, naghahalo na kami guys para mailagay natin doon sa ano, yan, para matapos na natin agad. So yan, si Boss Eman ang naghahalo, si Pang taga ano, naglagay naman sa carpenter. Yan guys is ano tayo, alalay. Ayan, sa Gis. Hop, ano, tawag malalim ng balita. Ayan guys. Ayan. Ayan. Pala natin sa legal. Baliin pa rin natin guys. Kahit na kapit. Guys, pangalawang balde. Guys, grabe, pagod. Kung walang ano guys, kung walang trapal, wala. Hindi magtrabaho, sobrang init. Umuran na yung magtatrabaho. Pag maulan, hindi rin guys mga trabaho. So, kailangan mainit, lagyan ng trapal. Kaya iskart ko dyan. Ha? Kulang ano? Makulang ganit ano? Pwede manipis naman eh. Pwede ba mo? Tulong sa akong badita. Wala pa. Hindi, sabi.
So yun guys, ang signal namin, so kumalang guys, konti naman ko lang guys, pagkakasa ko ng tabang simento, yun yung kulang guys. Siguro mamaya makakain, nanghalian, halo ko guys yung kalahati pang simento para matapos yung ginagawa natin dito. So, ayun guys, nice papa oh. Yan. Halo-halo. Halo-halo ng simento. Ayan guys, konti lang naman kulang eh. After nyan, tapos na. Bubong na lang tsaka ano, bakod. So yun guys, yan. Mamaya ulit kasi maghalo ulit, kakain muna kami tapos makakain, tingnan ng konti tapos halo ko ng kalahating semento guys tapos buhangin para matapos ito. Tapos gawa tayo ng ano guys, kung kakayari pa ng oras, kung kaya hindi masisira yung flooring, gawa tayo ng pakainan guys, yung painuman ng baboy. So ayun guys yung plano. So yun guys, update tayo dito sa ginagawa namin kulungan ng baboy. So ito guys, patapos na yung pag-flooring. Nilalagay ni Papa is yung sa pakainan na lang guys. Ayan yung ginagawa ni Papa guys oh. So ayan, finishing touch guys, ito yung purong semento. Ayan. Kasi ayan, yung pakainan guys, tsaka yung meron dun sa kabila tubig para guys, meron dito sa kumakain, meron tubig sa kabila. So yung ginagawa ni Papa guys. Tapos ito, naghahalo si Emma ng kaunting kasi guys naubusan ng halo na may buhangin. So ilagay doon sa pagitan guys. Nakulan. So yun guys. Nakulan ba sana? So yun guys. Oh. Boss Eman. Yan. So ito guys. Malapit na tayo matapos. Pa? Yun doon. So ito guys. Yan. Yan. So yan guys, medyo matigas na agad apakan na namin. So wala pang 24 hours. Wala pa nga, siguro mga nasa pa lang. Tubig na, tubig. May tubig ay. Tabi. Sarap lang. Yan. So yan guys. Yan guys, nagagawa ng tinapay. So yun guys, after nito, pahinga na muna. Tapos bukas, kung ano pwedeng gawin bukas is magbabakod guys. Tapos mag-order na ako ng pangbubong dito guys, yung tiklad guys, para mas madali. Kasi pag anaho pa guys, medyo madami pang proseso. Tapos matagal siya guys, order ka muna bago nila deliveran kasi gagawin pa yon. Kukuhanin pa pala. Unlike guys pag tiklad, ready na yun guys, nakatambak na yun, kukuhanin na lang. So ayun guys, yun yung natin guys para dito sa bubong. Tapos konting gilid-gilid. So yun, update na lang kayo guys, update na lang namin kayo kung anong nangyari. So yun na guys, mamaya ulit pakita ko sa inyo after matapos ni Papa yung pag-flooring. So yun guys, yan patapos na tayo sa ginagawa natin. So ayun, flooring natin. So yun guys, finishing touch ni Papa sa pakainan, sa lalagyan ng feeds sa tubig. So yun guys, pinano lang guys para hindi naman masyadong madulas. So pinupunasan ni Papa ng
basahan, yan, para wag lang siya madulas yung ano, yung semento. Kasi guys, pag madulas, kawawa naman yung ano, yung mga biik natin baka madulas, mapilayan. So, kailangan mapahiran ng ganyan guys. Maalis yung ano, yung dulas. So, yung ginagawa ni Papa. Yun. So yun guys, after nyan, yun nga guys, ang gagawin namin is yung ano, yung gilid na. Maglalagay kami ng ano, ng para sa ano, sa bakod, yung mga bakod guys. Tapos, mamaya guys, pero baka bukas na kasi medyo paggabi na guys eh. So bibili ako sana ng ano, ng yun nga, yung pambubong natin. So yung bibiliin ko dun sa ano, sa una pa. So yung gagawin ko ngayon or bukas guys. Bukas na siguro kasi hapon na din. So yun guys, yun abangan natin sa ano, sa susunod na video guys, part 2 ng paggagawa natin ng ano, ng kulungan ng biik, baboy, yung 5 piraso. So yun nabili natin. So ayan. So yun abangan natin guys sa next upload natin. So ayun guys, salamat sa lahat ng sumusuporta sa From the TV channel, sa mga tropa. Hindi ko na may isa pero pag may pagkakataon na-screenshot ko tapos nilagay ko dito sa gilid ng ano, ng videos natin. So yun yung mga shoutout natin. So yun guys, gusto mo po-shoutout, pakilagay na lang dito sa gilid ng paki-comment na lang. Tapos i-screenshot ko tapos ako na lang bahala maglagay, mag-flash screen. Tapos abangan nyo na lang guys. Ayun. Salamat.